Magandang umaga po sa inyong lahat. Today, my dear friends, we are celebrating the 14th Sunday in Ordinary Time. And our readings for today invite us to reflect on the ways of Jesus. And the ways of Jesus will tell us that wisdom or humility is greatness. Christ's way is humility, and humility is greatness. It might appear to the eyes of the world that those who manifest humility may lack wisdom. Siguro sa mata ng mundo, ganun. Ang nagpapakababa ay kulang sa karunungan at ang marunong ay hindi nagpapakumbaba. Pag pinagnilayan natin yun, may katotohanan, hindi ba? Kasi ang madalas na nakikita natin na kalakaran o pamamaraan ay yung tinatawag nating paangasan. No? Mas maangas, mas marunong. Mas maangas, walang nakakatalo. Mas maangas, ikaw ang magaling. No? But that is, my friends, in the eyes of the world. Never in the eyes of God. And you are not immortal no? To live by that principle. You will never live your life here on earth forever, no? Unending no? Existence. May katapusan ng buhay natin, kaya may patutunguhan lahat tayo. And the manner we live our life here on earth will determine what will happen to us in the next. And so Jesus tells us, come to me and learn from me. Come and learn. Jesus invites us. You know, when we all hear of this gospel verse coming from Saint Matthew, come to me, all you who labor and are burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am meek and humble of heart, and you will find rest for yourselves. For my yoke is easy, my burden is light. No? Lagi nating naiisip yung kapaguran sa ating buhay. At ang kapaguran ay isang malaking bahagi ng ating sarili, ng ating pagkatao. Sino ba sa atin ang hindi napapagod? No? Lahat naman siguro tayo'y napapagod. Pero yung kapaguran na sinasabi ng Panginoon dito ay hindi lamang yung kapaguran ng pagdanas ng hinanakit o pasakit sa buhay. Ang sinasabi rin ng Panginoon dito na kapaguran ay yung kapaguran sa kakulangan ng pagpapakumbaba. Kapaguran na dulot ng pagmamataas. Minsan, ang sarap sabihin yan. No? Sa mga tao, hindi ka ba napapagod? Hindi ka ba napapagod mang-bash? Hindi ka ba napapagod ng kakahanap ng butas? Hindi ka ba napapagod na manira ng kapwa mo? Nakakapagod yan. No? And there are people who, just to prove themselves to be better than others, ay ibababa yung iba.
At nakakapagod yan. Nakakapagod yan. When Jesus tells us, "Learn from me, for I am meek and humble of heart," He is fulfilling what the prophet is telling us in the first reading for today. The prophet tells us, the king will come, and he will come on an ass. He will destroy all the chariots and horses of Jerusalem. Pag tinagalog natin, siguro masarap pagdilayan. Darating ang hari, nakaupo sa asno. Ano yung asno? Donkey. Alam niyo yung donkey? Yun yung pandakekok na kabayo. No, yung maliit, no, donkey. Darating ang hari, at siya'y nasa donkey. At wawasakin niya ang lahat ng chariots at mga kabayo. Pero paano niya wawasakin ang lahat ng ito? Paano niya magagapi ang lahat ng ito? Sa pamamagitan ng kanyang pagpapakumbaba, sabi ng propeta. The way of this king is never violence. The way of this king is never to outsmart, merely to outsmart people. The way of this king is not practicality. The way of this king is meekness, humility. Meekness, humility. If you read through your social media, well, during this pandemic, medyo nakakatuwa rin kasi pag binuksan mo yung Facebook mo, ang makikita mo, 75% ay mga misa. Iba't ibang mga parokya at mga kapilya na nagmimisa online. Nakakatuwa, 75%. Mga siguro ay mga 5% ay mga balita. Tapos 20%, hindi, meron pa pala. May 5% pa uli na online selling. Online selling. Kung may kailangan kayong mga produkto, tanong kayo sa amin. At may 15%. Ano yung 15%? Reactionary comments and posts. And the reaction, sad to say, consists of what? Of words that belittle others. Words of violence. Words of hatred. Mga salitang nanghahamon. Mga salitang nang mamaliit ng iba. And even those reactions to the wrongdoings of others. Kailangan ba talagang ganun? Minsan gusto kong tanungin yun kailangan ba talagang ang pananalita ng tao ay bayolente para maipahayag ang katotohanan? Kailangan bang bayolente magsalita? Hindi na ba natin kayang magsalita ng mahinahon, malinaw, direct to the point, nang walang masasakit at mapang-aping mga salita? Hindi na ba natin kayang
magpakumbaba. Paul, in the second letter, in the second reading for today, tells us, those who belong to Christ belong to the Spirit who raised Jesus from the dead. And that Spirit, my friends, will draw us closer to God. You do not live in the flesh anymore, sabi ni Paul. And the flesh is symbolic of the worldly attitude. The flesh is symbolic of the worldly behavior. And the worldly behavior tells us that a person would always want to compete. The worldly person is always competing. Laging may kompetensya. Lahat ng sasabihin niya, lahat ng gagawin niya, kompetensya. Ayaw patatalo. Ayaw magpakumbaba. At mas nakakalungkot, minsan pati sa sarili, nakikipagkompetensya. Gustong may patunayan sa mundo. At ang pinaka-nakakalungkot, minsan nakikipagkompetensya pa sa Diyos. In trying to control one's life, in trying to influence the events in his life. Kaya ang katanungan sa atin ano ba ang pamamaraan ko? Is it of peace? Is it of humility? Is it of meekness? Am I able to come to Jesus and learn from Him? Hindi pa ba ako napapagod? Hindi pa ba ako napapagod? I'm sure you remember that story I have shared with our community about John, the gardener. Naalala niyo ba yung kwentong yun, no? Nasa isang simbahan daw, no, nagmimisa si Father, and towards the end of the Mass, ang sabi niya sa mga parishioners niya ay, we have a garden beside the church, but no one is taking care of the garden. Would there be somebody, no, who would like to take care of the garden? May magvo-volunteer ba sa inyo? At may nagtaas ng kamay na isang lalaki, si John, isang matandang lalaki. And so the parish priest said, okay, John, you will take care of the garden. And John took care of the garden every day. No? Lilinisan niya yung garden, didiligan ng mga halaman. Araw-araw, yun ang ginagawa ng matandang ito. Then one day, habang si John ay nagdidilig ng mga halaman sa garden ng simbahan, may dumating na 3 binatilyo. At nung dumating yung 3 binatilyo, nakita nila si John. Pinaglaruan nila si John. Lumapit sila kay John. Si John naman ang sabi sa kanila, hello, boys. Good morning. It is summer. It is quite hot. Would you like to have a glass of water? At pinagtawanan nila si John. The following day, andun na naman si John, nagdidilig ng halamanan. Dumating uli ang 3 binatilyo. At nung nakita sila ni John, ang sabi ni John, good morning, boys. It's quite hot. Would you like to have a glass of water?
At pinagtawanan muli ng mga kabataan itong si John, at pagkatapos ay tinulak-tulak nila. At umalis sila. Kinabukasan, bumalik na naman ang 3 kalalakihan. Pinagtripan na naman si John. Ang sabi ni John nung nakita sila, "Good morning, boys. It's quite hot. Would you like to have a glass of water?" At ang ginawa ng isa sa kanila, itinulak si John sa sahig. Yung isa, kinuha ang kanyang hose at binasa siya ng tubig. Ang isa, kinuha yung kanyang relo at umalis yung mga kabataang tumatawa. Nakita pala ng parish priest yung nangyari mula sa taas sa kumbento. Kaya bumaba si Father at pinuntahan si John, and sinabi kay John, "Okay ka lang ba, John? Anong nangyari? Nasaktan ka ba?" And John smiled at the parish priest, lifted the hose, and continued to take care of the plants. After mga siguro 1 linggo, hindi nagpakita yung mga kabataan pagkatapos ng insidenteng yun. Pero pagkatapos ng 2 linggo, bumalik ang isa doon sa mga kabataan. At nang nakita ni John ang isa sa kanilang lumalapit sa kanya, anong sabi ni John? "Good morning. It's quite hot. Would you like to have a glass of water?" At ang sabi ng lalaki sa kanya, "Alam mo, hindi kita maintindihan. Hindi kita maintindihan." At sabi ni John, "What did I do? Anong ginawa ko?" At sabi nung bata, "Exactly. Kung ano-ano nang ginawa namin sa'yo, pinagtawanan ka namin, sinaktan ka namin, kinuha namin ang relo mo, binasa ka namin, binastos ka namin, pero wala kang ginagawa. Kaya ako bumalik sabi nung lalaki. Kasi wala kang ginagawa. At ang bait mo pa rin sa amin." And the young boy returned the watch. Fast forward, sa isang misa sa parokyang yun, sabi ni Father, "Mga kapatid, we have a garden beside our church. It's so beautiful already, but I'm sorry to tell you, John passed away. So no one is taking care of the garden now. Would there be anyone among you who wants to volunteer?" At may nagtaas ng kamay at lumapit sa harapan. At namukaan ni Father na yung binatang ito ay yung isa sa 3 kabataan. Pero sabi ni Father, "Okay, you will take care of John's garden." At araw-araw, inaalagaan ng binata yung garden. Bumilang ng taon, inalagaan ng garden hanggang siya'y nakapag-asawa at isinilang ang kanilang unang anak. At isang araw, bininyagan yung kanyang unang anak. At nung tinanong ni Father, "Anong ipapangalan natin sa bata?" Ang sabi ng binata, "John. John. Because John taught me how to live a good life." You know, my friends, violence
will never help people. Violent words will never help people. Hatred will never help people. Your concern must always be delivered to people in meekness and humility. Huwag na tayong lumayo. May vlogger na nagkamali. Nagsalita ng hindi maganda. Nagkamali. Anong reaksyon mo? Ang ipahiya din siya? That is not the way of Christ. Nagsorry na? Patuloy ka pa rin ba sa pagsasalita laban sa nagkamali? Inamin na ang pagkukulang? Patuloy ka pa rin ba sa pagdidikdik? Dahil masarap ang pakiramdam. Because that is a manifestation of what is lacking in us. When a person resorts to violence, it expresses a lot na kulang ang kanyang pagkatao, na kailangan niyang punuan ito ng pag-aangas at pagmamataas. But the way of Christ is never violence. The way of Christ is never hatred. The way of Christ is humility, meekness. And by embracing His ways, we find rest in Him. Hindi ka pa ba napapagod? Nakakapagod ang pagmamataas. Nakakapagod ang pag-aangas. At ang kapahingahan ay matatagpuan sa Panginoon sa Kanyang pagiging mapagpakumbaba, sa Kanyang kapayapaan.